guys! Welcome back to my channel. And for today's video, gagawa tayo ng 5-minute makeup challenge. Yes, 5-minute makeup challenge. So, I'll be using my phone again para dun sa timer. And, yun. So, 5 minutes lang. So, kung napanood nyo na before, gumawa ako ng 10-minute makeup challenge. And, lalagay ko na lang sa description box yung video. So, start na tayo. Ang gagamitin ko, yung phone ko para sa timer. Medyo kinakabahan ako kasi 5-minute challenge to. So, in 3, 2, 1. So, start na tayo. Click ko na. Ayan. So, naglagay na ako ng moisturizer. So, sa foundation, gagamitin natin itong Everbelena. Ito, Everbelena. Ayan. Wait lang. Ayan. So, gamit tayo ng salamin. Tapos, sa brush, ang gagamitin ko is itong Lovelots. Konti. Ayoko dito sa Everbelena pag pinapump mo kumakalat. Dito. Yan. Nagkalat na natin dyan. Tapos, I'll be using this, Lovelots brush. Pagkalat. Pag-init agad yung nakain ng foundation. Tapos, sa powder, gagamitin ko na lang itong crayon. Ito. Para sa powder natin. God, 3 minutes na. Parang wala naman yun. Ito na nga lang. Gagawin ko na lang ng sponge. Na to. Tapos, sa kilay, ang gagamitin natin is itong Maybelline. Ito, laburada. Ay, naku, kilay. Wait lang. Kilay. Ito na lang. Yung kilay ko kasi medyo ano na siya. Madali ng spread yung or lagyan siya ng kasi medyo itim naman na yung kilay ko. Brush. Minutes, parang ano ba? Kilay pa lang. Kilay pa lang. Ilay ka lang, 2 minutes na. Okay na to. And then, sa blush, gagamitin natin itong crayon din. Ano ba yun? Thanks. And then, sa mascara. Saan ba yan? Mascara, gagamitin natin ito EB Advance. Oh my God, 1 minute. Hindi na ako nag-curl. Hindi pa lang ako mag-curl. Okay. 5 minutes na lang. Pagka-curl ka pa, 5 minutes na lang. Wait lang. Ayan. Ay, nakapag-curl. Oh my God, 56
Sa lipstick, ang gagamitin natin is itong Maybelline na lip tint. Ito. Yan. Tapos, siguro sa eyeshadow, gamitin na lang natin itong Maybelline. Itong blush nudes. Eyeshadow pa. Shadow. Oh my God. Oh my God. Yan na siya. So, ayan. Tapos na. Teka, nag-a-alarm. Ito na yung look natin. Nagawa sa 5-minute makeup challenge. So, ayan. So, sa blush on, hindi ako satisfied. Parang wala nga akong nilagay na blush on. Sa eyeshadow, isang color lang yung nalagay natin. Tapos, sa kilay, ewan ko ba, parang hindi ako parang lang to everyday makeup look lang yung nagawa ko Yung parang alam niyo yung mabilisan talagang makeup. Ayan siya. 5-minute makeup challenge na ba to? Tingnan niyo. Tatapusin ko lang to. Ayusin ko lang yung makeup ko. Tapos, babalikan ko kayo. So guys, ito na nga yung natapos natin yung makeup look for 5-minute makeup challenge. So, ayan. So, sa mga bagay na bagay ito sa mga taong nagmamadali. Kasi ang bilis lang may parang for everyday look lang siya. Pwede na. And, normally sa mga nag-work, maganda tong challenge na to kasi hindi siya time-consuming. Ang bilis lang talaga. So, ito siya. So, although di ako satisfied kasi ito lang yung nagawa natin. So, pwede na siya for everyday use. Sobrang magagamit mo siya. So, yun lang. So, yun. So, gawa naman tayo naman ng bagong challenge. And next time naman, gagawin natin is another challenge ulit. So, naisip ko kasi na gawa tayo ng challenge using hands lang. Kung nag-enjoy ka sa video na to, please don't forget to like and subscribe. And see you on my next video. Bye-bye!